Bakit ba ako mag-aasawa kung sasangkot lang sa pagkakaproblema? Pagkakaroon ng responsibilidad habang buhay at magiging komplikado ang sitwasyon sa pamumuhay? Nakikita ko ang sitwasyon ng aking mga pinsan, pati na ang paghihirap ng aking mga kaibigan. Hindi natustusan ang pangangailangan ng kanilang pamilya at baon pa rin ang utang anumang tiyaga ang gagawin nila. Kaya mas lalo akong natakot, dala-dala ang pangangamba at magiging katulad din ako sa kanila kapag magkakapamilya na. Subalit lumutang ang mga tanong at mga haka-haka. Sa punto ng aking kasarian, marami na ang nagtataka. Na ginawa naman nilang dahilan, kaya raw single pa rin sa kasalukuyan. Minsan din namang tumibok ang puso, kaya lang ang kanyang damdamin ay biglang naglaho. Marami kasi ang nakikialam, kasabay na ang tanong na bakit siya ang pinili. Ayon, pagtitinginan ng bawat isa ay nagkadahilan at unti-unting napapawi. Sinubukan namang umibig muli, ngunit mas dumami ang nakikialam sa bawat sandali. Mas bumigat ang mga kinakaharap na sitwasyon na naging sanhi upang tuldukan ang mga nagiging relasyon. Kaya mula noon ay hindi na hinahanap ang ikaw, kahit abot kamay na at lagi pang natatanaw. Walang sisisihin sa pagiging single, bagkus paninindigan na walang pangangamba at mga katanungan sa puso at isipan. At kahit na ito'y kapalaran o magiging tadhana, basta't masaya kahit nag-iisa, ay di na mahalagang hanapin pa si kapareha.